Hello everyone, I'm Jessa. And I will be your guide kung paano nga ba mag-upload ng mga related attachments sa eAFS portal sa ating mga na-file na tax returns. First thing to do is search lang natin yung eAFS. Click nyo lang itong BIREFS e-submission. Kung first time natin mag-upload, so need natin mag-register ng account. Dito, hihingin lang naman yung mga details na nasa certificate of registration natin, such as DIN, registered name, RDO code, and yung email na gagamitin. After natin mag-fill out ng details, pakitandaan lang yung mga login information natin, username and password, para next time na mag-upload tayo is hindi natin makakalimutan yung login credentials natin. Click lang natin yung submit and mga ilang minutes lang, may mag-i-email sa atin ng verification. So, i-click lang natin yon para makapag-login na tayo sa eAFS na portal. Dito tayo ma-redirect sa portal ng eAFS. I-click lang natin yung file upload. And from here, select natin yung period kung ano yung i-attach natin. So, since first quarter, click ko yung first quarter. And then, yung last month na covered ng quarter na yun. So, March yung last. And then, for the year 2026. Para sa file name ng mga i-upload natin na attachments, meron ditong susundin na file name format. So, dito nag-try ako mag-upload ng random na file and invalid file name format. So, kailangan talaga natin sundin yung format ni BIR. So, from here, in-upload ko na yung ITR and nag-reflect na siya. Dito natin lalagay yung kung may 2307 tayo or tax credits. May kailangan din sundin na file name format na makikita nyo lang din dito sa taas. So, itong XX, yung pang ilang 2307 siya. Kung na-upload na natin lahat ng files or attachments na need, i-click lang natin yung submit, accept, and from here, meron na kayong proof na uploaded na yung files. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong tutorials, subscribe our YouTube channel and click the bell button below.